Oh my God! Walang network! Walang network! Kaya pa nga. Hala! Hala! Shit! Trek! Mari bicara ako. Hala! Alin dyan mo? Kamu sa tong snake. Sige! Pagpunin kayo! Sumuha naman kita. Pagpunin juman! Kanina pa ito. Walang nakagawa, tatong nakagawa ka to. Walang pasyam sa dalam mo. Kuha ka mo.